channel ko ngayon ka lang nakapasok sa channel na to, huwag mong kalimutan mag-like, comment dyan sa baba, huwag na kalimutan mag-subscribe, and i-hit yung bell para every time upload new video is updated ka. Ingit siya kasi mabilis ako magsalita. Charot. Ayan guys, thank you so much for coming back to our mukbang or eating show. Welcome to Kwentuhan's channel. So kakain tayo ngayon ng chopsuey and Bistek Tagalog. Diba? So meron tayong kanin, syempre. Eh, meron din siyang kanin, meron tayong sausawan dito. So, ayun, shout out, nakahanap ako ng kutsarang kulay puti. Thank you so much. Ayun, maraming pong salamat sa blessings na ito. Kain na tayo guys, and samahan nyo kaming kumain ngayong araw na ito. Kuha na kayo ng ulam at kain. Ikaw lang ako lalagay sa ito. Gulay. Ang broccoli. Carrots. Ayaw mo ng broccoli lang. Ayaw na tayo guys. Wala magkakalang kawal. Ano niya? Nangawit ako guys, kakahanap itong kutsarang kahoy. Ito, parang mumurahin lang ito eh. Mayroon talagang mahal. Ano ba yun na nakita natin? 30 real siya, isang peraso. Ibig sabihin mga 350 pesos isang perasong ganito. Japan made talaga siya. Makintab. Kaya masyadong mahal naman. So, naglakad-lakad pa kami ulit. Nakakataat kami nito. Pero this one is mura lang. Sale pa siya. So, ang problema.
lahat sa mga kumakain ng chopsuey dyan, ng gulay. Hindi siya kung lagay ulit ito. Okay. Wala, wala. Naaalala ko dati, kumakain kami din sa upahan namin bahay. Kompleto sa ano doon, sa ulam lahat. Kaldereta, tubuan, paksiw. Karinderya yun. Ang karinderya pala yun. Lahat umaga guys, 9 o'clock. Andun na lahat. Bubuksan mo lahat yung kaldero nila. Murang-mura lang. Pero busog ka. Busog ka talaga, karinderya yun. Ano ino-order mo lang natin? Meron silang pakbet, ginataan langka, ha? Lutong ano, makaw. Pero masarap. Konti lang yung mga luto nila pero nauubos siguro yung maghapon. Wala umaga eh. Tapos yung rice nila, konti lang. Pipz dito, konti. Konti pang spirit. Spirit of the glass. Bago lang din naman ito. Kumain natin ang Pipz. Guys, ang Pipz ganyan sa Coke. Ang Pepsi, hindi siya masyado matamis kasi sa Coke.
pandan. Yung guys, tikman natin tong buko pandan na ginawa ko na may powdered milk. Powdered milk lang to kasi. Tsaka sago. Kaya hindi masyado matamis. Tama lang siya. Hindi siya matamis. Sabi kasi nung biyanan ko, huwag daw maglagay ng condensed, konti lang. Hinayang ko siya ng powdered milk. Isama pala natin condensed milk. Ayun guys, so papaalam na ako. Magpaalam ka na, baka mag-ibig pa to. So thank you so much sa pagsama sa mukbang or eating show na ito guys. Sana na-inspire na naman kayo sa mga kakainin ninyo and mabusog na busog namin kayo today. Kita-kita ulit tayo sa susunod na cooking eating show sa aming channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. Habang inuubos namin to, ay ako'y magpapaalam na ingat kayo lagi and keep safe. Shout out sa inyong lahat. Thank you. Bye! Yan yung aming lahat na maubos. Thank you!